So may nagtatanong mga Lodi kung paano sasali dun sa Avive minting ng yung mga profile, okay? So eto, punta kayo dun sa may nasa app mismo o punta kayo dun sa may Twitter nila, may link dun, okay? Eto, Avive app, meron dito, click mo lang yan. So pag pumunta ka sa may app, ano, pinaka-latest, pwede yan, pwede dito. Okay, pag i-check mo ganyan, dadalhin ka dito, i-click mo lang yung link na yan, okay? So pag click mo, mag-sign in ka, muna i-sign in mo yung account mo. Ano yung email address na connected dyan dun sa account mo sa Vibe. Gaya mo, tapos send OTP, punta kayo siyang email Vibe, ayun, copy, balik dun sa may dito, paste, submit, ayun. So connect mo daw yung wallet mo. Ito, click mo dito, connect muna natin, okay? Connect, tapos ano ba gagamitin mo? Coinbase ba? Okay, Metamask ba? So yung Trust Wallet ginamit natin. Trust Wallet, login lang tayo. Once na open mo, no, i-update mo na natin. Sige, update mo na natin. Matik na i-connect mo. So, extension na to. So, nasa Arbitrum siya. So, connect natin. Ayun. Ayan. Connect. Ayun. Connected na siya. Okay. Ayun, connected na siya. So, gagawin mo nilang bukas dito na. Input mo lang yung name mo dito. Tapos, makamint ka na. Okay. So, ngayon, kung ayaw yun naman ng Trust Wallet, okay, pwede din naman Metamask. Pero, ang gagawin nyo lang, punta na kayo sa Metamask nyo. I-copy nyo lang ito muna. Okay. Copy nyo yan. Tapos punta kayo sa Metamask. So, login tayo sa Metamask. Ngayon, nasa core tayo eh. Ang gagawin mo lang para i-add mo yung chain. Okay? Add network. Okay, gets? Click yan and add network. Ngayon, hanapin nyo ang ito. Add Arbitrum 1. Yan. Approve. Okay? Tapos mag-switch kayo network. Got it. Ayan. Okay. I-refresh nyo lang siya. Ayan. Ayan. Pwede nga magpasa ng it dito. Tapos pwede nyo lang gamitin to para makapag-transact. So, ang gagawin nyo next is click nyo lang ganyan. I-search nyo. Okay, yung link. Kumbaga, balik ka sa my Twitter. Ito. Kailang dyan. Tapos, hanapin natin yung yan. Ayan, okay. So, ipapalit mo yun sa Arbitrum. Yan. Okay. Tapos, mag-login ka. So, same. I-input mo yung email mo. Tapos, magsasend sila ng OTP. Input mo lang dun. So, wait natin yung OTP nila. Dito. Ayun, Avive. Ito naman. Ayan. 3 minutes. Tapos, balik ka. Input mo lang. Submit. Ayun. Login ka na. Okay. So, connect mo lang yung wallet mo ng Metamask nga ito. Connect mo lang to. Ayan. So, connect. Oh, connected na yan. Yan, connected na. So, anong gagawin mo? Pag okay na yan, pwede ka na makabili. Mag-free mint ka lang. Transfer ka lang dito ng kahit konting ETH. Okay? Paano mo gagawin? So, pag magta-transfer ka dito ng ETH, kailangan mo siyang i-bridge. Kumbaga, kung sa Metamask, kailangan mo siyang i-bridge. Okay? So, pinakamadali is, bumili ka gamit ang Gcash. Ito. Okay? Click mo lang yan. Tapos, ang minimum nila is 1,700 ata. Mga 2,000. So, connect, continue, and then, nilagay mo lang mga 1,000 ayun 1,700. So ibig sabihin yan ang pwedeng makabili. Okay, pag i-click mo yan, ma-reroute ka dun sa Gcash mo, tapos matik na ibibigay siya yung ETH. Kung meron ka namang Ethereum dito sa Metamask mo, for example, okay, dito, so meron akong Metamask dito, okay, na Metamask yan o ETH siya. So kung i-transfer ko to, hindi ko basta-basta, di ba, send na lang ganyan tapos ilagay mo yung wallet ng Ethereum sa network ng ARB. Eto, kasi babalik din siya dito sa Ethereum network. Kailangan mo siyang i-bridge, mga Lodi. Ano ibig kong sabihin? So, punta ka sa isang website. Maraming mga website na kung saan pwede yung i-bridge, pero pwede na to. Ano? Sign-ups. So, open mo yan. Kaso lang, medyo mataas ata ang fee dito, no? Ito. Click mo yung link. Ayan, no? So, i-connect mo yung wallet mo. Connect. Once na connected yung wallet, dito mo ita-transfer. Okay? Hanapin niya yan. For example, ganyan. So, Metamask. Ayan. So, from here, okay, or sabihin na natin ito. Transfer natin yung 5. Okay, dito na i-connect mo. Ganyan, di ba? Connect. Tignan nyo ang taas ng fee. So, switch tayo. Naka-base ako eh. Base network. Okay, naka-switch niya sa Ethereum. Okay? So, kumbaga, so make sure na yung Ethereum tapos, ita-transfer mo siya sa, ayun, ARB. Okay? So, pag max mo ganyan, ayun, eto dapat ETH din to. Okay? So, expected price on ARB is 1. Pero hindi mag-go through atin kasi nga napaka taas ng fee. Okay? So once na i-bridge mo yan, bridge it, sabihin nila, tignan natin yung fee. Ayan o, you don't have enough
ETH. Tingnan mo, $10. Okay, ang total fee. So, eto yung mahirap, okay? Kasi ang total fee is 10. So, best option, i-reject mo lang yan, okay? So, disconnect lang natin. Pwede kayo mag-Gcash. Ngayon naman, eto na. Pwede dun sa Binance, okay? So, gawin natin sa Binance. So, okay. Dito ka sa Binance mo. Punta ka dito sa my fiat and spot, okay? Open mo lang yan. Siyempre, hanapin mo ang ETH. Yan, Ethereum, eto, okay? So, ang gagawin mo sa Ethereum, ang gagawin ko muna is magkuha ako ng Ethereum. So, kuha lang tayo ng USDT pambili, okay? Kahit $10 sa spot wallet. Ayan, simple earn tayo. Ayun, punta ka na dun sa may fiat and spot. So, ayun, meron tayong USDT na 10, okay? $10. So, i-convert mo yan into ETH. So, convert muna natin. Baliktarin mo. Tapos, ayan, max. Hanapin mo ang, Ethereum. Ayan. And 0.005. Okay, so na-convert na natin yung ating USDT. Okay, so punta ka sa may withdrawal. Okay, for example. Okay, dito, di ba? Punta ka na sa withdrawal. Hanapin mo ang ETH. Ayan. Okay, tapos ilagay mo yung address mo dito. So, balik ka din sa my phone. Dito. So, yung address dito sa eto, make sure na nasa Arbitrum 1 ka. Okay? So, copy mo yan. Copy. Tapos, paste mo yung address dyan. Select mo yung network na eto. Ayan. Okay? And then, max. So, 0.0058. Okay, pwede ata kasi ang network fee. Ayun, pwede. So, yan. Pwede na siyang matransfer. Transfer natin. Withdraw. Continue. Get a code. Ito ay para lang makakuha natin yung profile natin sa Avive. Okay? May code na din. Copy mo lang yan. Balik ka dun. Paste. And then, completed. Okay, wait lang natin na maging available siya. Ayun, awaiting approval. Isa na lang. Ganun lang paano mag-transfer ng ETH. Okay? So, bukas pwede na tayo makipag-transact. Wait natin. So, ngayon, ayun, processing. Pero pag pumunta ka, ayun, doon na siya. 9 pa rin, napakababa, di ba? So, ready na to bukas para i-connect mo dun sa yung Avive at makuha mo. Konti lang naman yung transaction fee doon na sinabi nila, okay? Wala pong dolyar yun, mga Lodi. Okay, so yan, mga Lodi. Okay, napakahirap kasi pag sa Metamask sa mga ibang wallet kasi napakataas yung mga pag-bridge nyo. So, mas maganda talaga, meron kayong Binance or kahit ibang mga exchanges na merong Arbitrum network, okay? Para makakuha kayo ng Ethereum. Yun lang. Kung meron kayong question, lagay nyo lang sa comment section. Ako si Torogi and thank you so much for watching.